Ito po ay 50 pesos, napakadami oh. Yung mga mahihilig talaga mga magulam ng galunggong, yan po ay masarap po ipaksiw o kaya ipirito. Yung ganitong kalalaki lang po na galunggong, yan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos na inyong mabibili sa Malabon, Tumpukan. Po yung mga tiyan na ating ina-update. May matambaka rin po oh. Sariwang sariwa yung mga galunggong na ating binablog po dito sa Malabon Fish Market. 160 sa mga per kilo ng tulingan at 120 yung per kilo ng mga gulyasan. Magkano ang kilo? 200 pesos ang per kilo ng mga dalagang bukid. Yan po yung mga dalagang bukid na babae. Eh dito lapu-lapu. Then 200 pesos din po yung per kilo ng lapu-lapu. 180 po sa mga espada, no? Shout out ka. Yan po yung mga tortillo, matambaka, salmonete, sa bentahan po ng 100 pesos na tumpok, no? 50 pesos na tumpukan, no? Bahala ka na kung ano mapipili mo sa halagang 200 pesos mo. Marami ka mabibitbit na 50 pesos na tumpukan na yan. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Ayan, no? 50 pesos lang po. Kaya lang yung 50 mga kaidol. Dito po 150 po yung kada piraso ng bangus dagupan. 140 po sa dalagang bukid, 150 kada piraso po ng bangus. Sapsap po natin ay 50 pesos kada tumpukan. Bossing, magkano yung ano mo, tortilyo? 150 sa kada per kilo. Eh yung dalagang bukid na babae, 200. Iyon, 200 pesos sa dalagang bukid. Good morning. Ate pa, magkano yung presyo mo? Ayo, 140 na per kilo. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay nandito sa Tumpukan, no? Update natin yung kanilang mga latagan na ibinibenta sa ating mamimili. So, samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Ang ganda ng galunggong, oh. Ayan, buong buo yung mga galunggong, oh. Talagang yan po ay binibenta, no, sa mga tumpukan na 100 pesos at 50 pesos. So yan po yung kanyang mga nahango sa fish port. So tingnan natin yung kanilang mga latagan at bentahan ng kanilang mga galunggong. So ito na po yung mga presyuhan, no, ng kanyang mga latag. Ito po ay 50 pesos, napakadami oh. Yung mga mahihilig talaga mga magulam ng galunggong, yan po ay masarap po ipaksiw o kaya ipirito. Yung ganitong kalalaki lang po na galunggong, yan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos na inyong mabibili sa Malabon, Tumpukan. At ang ating mga tawilis naman po na kanilang binebenta ay 80 pesos lang po yung per kilo. Ang bentahan po dito ng mga alumahan, 140 rin po yung per kilo. At yung tulingan ay 130. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag. Napakasariwa talaga. At buong buo yung mga tiyan na ating ina-update. May matambaka rin po. Sariwang sariwa yung mga galunggong na ating binablog po dito sa Malabon Fish Market. Magkano po yung tumpok? 50 isandaan. Ayun po yung mga presyo, no? 50 pesos at 100 pesos na tumpukan o nakaplato na. Tapos may tumpok po doon ng hipon sa halagang 100 pesos. Bossing, thank you ha, salamat. So yan po yung mga update natin ng kanilang latag ng galunggong na napakasariwa. Dito naman po yung mga tumpukan, no? Yan po yung mga espada, 100 pesos na tumpukan. Yung mga presyo ng tulingan ay 120 per kilo. At yung tumpok po nila ay nagkakahalaga lang po ng 100 pesos. So yung espada po natin dito na kilo ay 200 pesos. So
So grabe pa rin po yung mga nakikita natin tumpukan na bentahan. Yung mga galunggong ay 50 pesos. Ang tilapia po na saktuan lang po yung laki ay 50 pesos din po na inyong mabibili. Ito po yun, no? Tilapia, ayan. $160 sa mga per kilo ng tulingan at 120 yung per kilo ng mga gulyasan. Yung mga presyo po doon ng kanilang mga tilapia Batangas ay 120, 130 po sa mga papakol, 150 po sa mga bangus dagupan na kada isang piraso. Alright, so yun po yung mga presyo ng kanilang latag, ng kanilang mga binibenta sa mga mamimili. So ito po yung presyo, no? 50 pesos para sa mga galunggong at purot galunggong, 100 pesos na tumpukan. So ganyan natin pasadahan yung kanilang mga latag dito at talagang tinututok natin yung ating camera para din makita ng ating mga manonood ang sariwang isda na ating ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito po ay 100 pesos na tumpukan. So sa mga latagan ay napakaganda at sulit at sariwa ang ating mga na-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa mga nagtatanong po, ito pong lugar na to ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. I-waste lang po natin at siguradong matutuntun po natin itong lugar ng Malabon Fish Market. So tawid tayo dito sa mga bentahan pa rin po, no? Dito kasi sa kabilang area naman po, sa kabilang side po na ating natatanaw ay dito po may mga bentahan din po ng mga isdang bato na sulit at aalamin natin yung mga presyo. Para sa pamilyang Pilipino, yan ang... Alright, dito po tayo sa mga kada piraso ng bentahan. Nanay Noemi, shoutout po, magandang umaga. So ito po yung presyo ng kanyang mga bentahan po dito ng bangus. Ang kada piraso po mayroon pong 150, may 160 po, 120. Yan po yung kada piraso ng kanyang bentahan po dito ng bangus dagupan. Nanay Noemi, salamat po. Ito po yung mga isdang bato, no? Yan po ay 160. Yan po yung mga presyo ng isdang sagisi. Ang binduan po ay 180 per kilo. Ito ang binduan. Ito, sagisi pa rin po ba to? So yan po yung mga latag, no? Ayan, yan po yung mga nakita natin latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isdang bato. Magkano kilo? 200 pesos ang per kilo ng mga dalagang bukid. Yan po yung mga dalagang bukid na babae. Eh dito lapu-lapu. Then 200 pesos din po yung per kilo ng lapu-lapu. 180 po sa mga espada, no? Espada ni bibigyan. Shout out ka. Lala ko pa nila. Alright, yan po yung update natin, no? Salamat po, thank you. Ganda ng laman ng ng dalagang bukid. Ganito rin po yung mga latagan na ating nakikita rito, no? Kay Kuya Warren. Busy si Kuya Warren, shout out. So, ayan yung mga latagan ni Kuya Warren na kanyang mga isda, oh. Ganon-ganon din po yung latag sa kabila, halos pare-parehas lang po, no? So dito yan, ito naman po yung mga bentahan dito ng isda rin na mabibili rin po sa murang halaga. Yung mga latagan po nila dito na mayroon tayo nakitang galunggong, no? Ayan po sa ipat lang na ating video, ayan po matatanaw po natin yung presyo ng kanya mga
balsa galunggong sa halagang 140 per kilo at mga alimasag. So, binabaybay natin tong pag-akyat ng tulay, no? Kasi dito sila mga nakapwesto sa papuntang Nabotas. Pag bumaba ka naman dito, paatras ka naman, ay ito po yung Malabon na inyong matutungo. So, dito yung mga nakita po natin latagan dito, yung mga gulyasan na bentahan, ganyang kalaki po yung gulyasan. Ayan. So, mga nakatilad na po, no? Oh, ayan, oh. Mga nakatilad na mga gulyasan na at talagang kinikilo na nila yan sa inyong mabibili. Yan. So marami ang namimili po at mga naghahanap talaga ng mga murang presyo dito sa Malabon, Tumpukan. Hindi tayo makatawid at marami pong mga sasakyan ang dumadaan. So update natin yung tumpukan paron na talagang sulit at talagang 50 pesos at 100 pesos. Alright, so tawid tayo dito at nakakita na tayo ng space. Dito tayo ngayon sa bentahan naman po ng mga galunggong. So 90 pesos. Tumpok, no? 50 pesos lang po. Tapos ang ating mga tulingan ay 100 pesos na tumpukan. 140 po ang per kilo. So exciting ang pamimili dito sa Malabon Fish Market at talaga napakamura pa rin po ng bentahan nila. 50 pesos po na mga tumpukan, no? Dito 100 pesos, no? So yan po ang mga latagan dito ng tumpukan. Ayaw eh. Ayaw. Umatras eh. Kano galunggong? 350 per kilo, no? Torsilyo. Yan po yung mga torsilyo, matambaka, salmonete sa bentahan po ng 100 pesos na tumpok, no? Ayan, 50 pesos, oh. Ito 50 pesos na tumpukan, no? Bahala ka na kung ano mapipili mo sa halagang 200 pesos mo. Marami ka mabibitbit na 50 pesos na tumpukan. Ayan. Madami na 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Ayan, oh. 50 pesos lang po. Kwenta na lang yung 50 mga ka-idol. Ayun, mga ka-idol, 50 pesos lang po ang kanilang mga bentahan po dito ng mga tumpukan, no? 50 pesos, 100 pesos, 140 po ang per kilo dito ng gulyasan. Yung tumpukan po doon ay puro galunggong sa halagang 100 pesos.
Dito po, 150 po yung kada piraso ng bangus dagupan. 140 po sa dalagang bukid, 150 kada piraso po ng bangus. Sapsap po natin ay 50 pesos kada tumpukan. Bossing, magkano yung ano mo, torsilyo? 150 sa kada per kilo. Eh yung dalagang bukid na babae, 200. iyon, 200 pesos sa dalagang bukid. Ang bisugo, 240, 3. ayun, 300 at 240 na per kilo ng mga bisugo. So, yun po yung mga presyo nila, no, ng kanilang latag ng isda dito sa Malabon Fish Market. Tepam, shout out. Ano na NBA? Mahilig ka pala manood ng mga basketball. Ano laban, Lakers? Lakers tsaka Timberwolves. Kaya pala, sumasali sa 1xBet. Nahuli rin tumatalpak. Nahuli rin pala kita dyan. Good morning. Ate pa, magkano yung presyo mo? Ayo, 140 na per kilo. Yung ating dagupan, 160 per piraso. Ayo, 160 per piraso, no? So, ituloy mo na yan. Shout out sa Lakers. Sige pa, ate ma'am, salamat pa. Thank you. So, yan po yung mga latag dito ng mga isdang alumahan naman po, no? Tsaka galunggong. Mura lang, 20 na lang isang kilo. Ayun, so susunod talaga. Nangyayari na po. Ayan, mga 100 pesos, te. Tumpukan. Ayan. Ito po mga pagtutok ko sa kanilang mga paninda ng galunggong. Yan po ay 100 pesos, no? Kada tumpukan. May tulingan, merong alumahan, may isdang matambaka. Yan po ay 100 pesos lang po. 150 kada piraso, no? Tapos 170 isang piraso din po. So galunggong pa rin po yung ating na-update dito, oh. So yan po yung mga latag, no? Alright, na-update na natin ang kanilang mga latagan dito sa Malabon, Tumpukan. Kuya Romy, pakape nga, pahigop. Shoutout pa, good morning pa. The update lang po natin yung inyong paninda na tilapia Batangas. Magkano po ang presyo? Isang danang kilo, medyo maliliit. 100 pesos po. Sa mga bangus dagupan po natin, magkano? 180 po ang per kilo. So, yun po yung presyo ng kanyang latag ni Kuya Romy po dito sa Malabon Fish Market ng tilapia Batangas at bangus dagupan. 100 pesos at 180 kada per kilo. So Kuya Romy, maraming salamat po at salamat po sa pag-support. Thank you po. Salamat po. God bless po.